Acting Regional Director naman ng PRO1 Tututukan ang Digitalization sa Operasyon ng Kapulisan. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nanumpa na bilang Acting Regional Director ng Police Regional Office 1 si Police Brigadier General Guindo Reyes sa naganap na turnover of command ceremony sa San Fernando City, La Union noong Sabado. Sa kanyang talumpati, inilahad ng opisyal ang kanyang magiging program thrust tulad ng full digitalization sa operasyon ng mga kapulisan, automated case tracking, pinagting na operasyon kontra kriminalidad, pagsugpo sa supply chain at protektor ng ilegal na droga, mabilis na pagresponde sa mga insidente at pagdidisiplina maging sa mga personal. Tiniyak ni Reyes ang nararapat na serbisyo para sa buong rehiyon na hometown region ni Presidente Marcos Jr. Pinalitan ni Reyes sa pwesto si Police Brigadier General Lou Evangelista na nanungkulan sa loob ng 1 taon at 6 na buwan upang mapanatili ang peace and order sa rehiyon at pagpapalakas ng kakayanan ng kabataan sa pagtatatag ng Police Community Academy. Nanungkulan naman bilang direktor ng PNP Retirement and Benefits Administration Service si Reyes bago ang kanyang designasyon bilang Regional Director ng Police Regional Office 1. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.